Good morning mga kasap. Ayan. Hipon. Kangkong. Sinigang. Tara. Isus meruset. Bagoy gitu. Merah. So ayun na yung sinigang natin na hipon, no, mga kasap. Charan! Sus, lumiya kayo eh. Bagoy, you know. Siguro sakto na eh. Huwag sa akong bana-bana. Mauna na eh. Butangan sa natog mga sagbot-sagbot be kay para ay kayo. Sinigang sinagbot. Na. Ug sa akong palagay luto na ni. Ara na. Nga. Tilawin natin. Di ka maputbol aning kalakihan ni nga higupan magluwag. Inito eh. Agoy. Suabe. Lamiin. Kiyo. Ayos na. Takubin. Ayan. O patayin. Charan! Ayan na po. Kakain na tayo. Ito na po yung ating sinigang na hipon. Wow, kalabi. Kanon gamay. Kao na. Okay. Okay.
Okra. Mm. Mm. Kulit. Gusto mo na itong ampay, no? Yung medyo halang mo gamay.